My God, Kali! Tagal-tagal na nun! Oo, ang tagal-tagal na nun. Pero ginusto mo yun. That was just one mistake! Isa lang! One mistake? One mistake? Dalawa ang pinaglaruan mo. Isa, dalawa. Pangatlo pa ako. Pangatlo pa ako. Kuha mo? Lasing ako nun! Lasing? Ngayon mo sabihin lasing ka noon. Nag-enjoy ka naman, di ba? Nag-enjoy ka naman, di ba? Sorry talaga ako sa'yo, di ba? Kasi kahit anong sabihin ko, I was wrong. Nagkamali ako, nasaktan kita. Ano bang magagawa ng sorry mo? Ano bang magagawa ng sorry mo? Sige nga, sabihin mo sa akin. Pagkatapos mong nakipag-tsuktsakan sa akin, tapos yan lang ang sasabihin mo. Tapos, iiwan mo ako sa ere pagkatapos nun? Ang sakit-sakit.